Sa isang tahimik na parang, may munting konehong si Luno na mahilig tumingin sa maliwanag na buwan gabi-gabi. Sa bawat gabi sa parehong tahimik na parang, pinagmamasdan ni Luno ang maliwanag na buwan habang iniisip kung saan ito napupunta tuwing umaga. Sa isang malamig at payapang gabi sa parang, marahan niyang sinabi na nais niyang sundan ang maliwanag na buwan kahit isang beses lamang. Sa gabing sumikat ang maliwanag na buwan sa ibabaw ng parang, lumabas si Luno sa kanyang lungga at nagsimulang maglakbay ng tahimik. Sa malamig at malambot na damuhan ng parang, dahan-daang tumatalon si Luno habang nakatingin sa maliwanag na buwan sa langit. Sa gitna ng kanyang paglalakbay sa tahimik na parang, nakilala ni Luno ang isang pagong na nagtanong kung saan siya pupunta. Sa ilalim ng maliwanag na buwan sa tahimik na parang, sinabi ni Luno na susundan niya ito at nagpatuloy sa kanyang paglalakbay. Sa kanyang pagdaan sa isang batis sa gilid ng parang, nakita ni Luno ang mga alitaptap na kumikislap sa paligid. Sa malinaw na tubig ng batis sa tahimik na parang, nakita ni Luno ang refleksyon ng maliwanag na buwan sa ibabaw nito. Sa kanyang pag-abot sa refleksyon sa tubig ng batis, naglaho ito kaya napangiti si Luno at nagpatuloy sa paglalakbay. Sa pagpasok ni Luno sa maliit na kagubatan malapit sa parang, sumisilip ang maliwanag na buwan sa pagitan ng mga dahon. Sa isang sanga sa loob ng kagubatan malapit sa parang, may kwagong nagsabi na hindi niya mahuhuli ang buwan. Sa ilalim ng maliwanag na buwan sa loob ng kagubatan, sinabi ni Luno na hindi niya kailangang mahuli ito upang sundan. Sa tahimik at malamig na gabi sa kagubatan, naramdaman ni Luno ang banayad na hangin sa kanyang paligid. Sa liwanag ng maliwanag na buwan sa kagubatan, napansin ni Luno ang kumikinang na mga dahon at bato sa paligid. Sa pagdating ni Luno sa isang burol sa dulo ng kagubatan, marahan siyang umakyat habang nakatingin sa buwan. Sa tuktok ng burol sa ilalim ng maliwanag na buwan, nakita ni Luno na tila mas malapit at mas maliwanag ito. Sa kanyang pagupo sa tuktok ng burol sa gabi, sinabi ni Luno na may natagpuan siyang tahimik na saya. Sa kanyang pagninilay sa tuktok ng burol sa ilalim ng buwan, naalala ni Luno ang kanyang buong paglalakbay. Sa kanyang paghiga sa damuhan sa tuktok ng burol, nakatulog si Luno habang nauunawaan na ang buwan ay gabay.